Ayan, shoutout po sa lahat, Jimmy Pautan Vlog, Jodeline. Wait lang po, wait lang. Wait, charge ko lang konti itong ano ko. Tawag dito, may ma-jacket ba kaya si Jodeline? Check ko nga. Nalobat yung BH. Hanapin natin. Wait. Nasaan na ba yung live ko? Dali lang. Oh, may jacket siya. Daan lang muna ako. Okay lang po, no problem. Maraming salamat sa pagdaan. Thank you so much. Jimmy Pautan Vlog. Tignan nga si Jodeline. Ay, oo. Ano ko na to? Tawag dito. Dikit ko na to. Salamat po, Ma'am Jodeline. Wait lang natin, ha. Paparami muna ako ng customer. Salamat sa mga dumadaan dyan. Salamat. Dumadaan-daan. Salamat po sa mga dumadaan-daan. Wait lang, ha. Di naman pala naglolo ko, eh. Kita na tayo. Yeah. Ayan, shoutout po sa lahat ng mga 3 milyon. Kung sino man po kayong mga naka-BG, salamat po. Ayan, 2 milyon na lang. Dating dikit, oo, dating dikit na rin po kita. Okay na ako. Dikit na po kita, Ma'am Jodeline. Salamat po, salamat po sa pagpunta, Ma'am Jodeline. Salamat po, Salamat po, salamat. Ayan. Magpaparami muna tayo ng konti-konti siguro. Okay. Wala pala akong pangat program, no? Pero okay lang yan. Ano lang tayo. Chill. Kumusta po kayo lahat, guys? Kumusta po kayo? Ayan. Ano ko lang to. Upcoming pa, nakalagay pala, upcoming live pa lang pala. Salamat po, Ma'am Jodeline, sa pagpunta, Ma'am Jodeline. Ayan. Excuse me. Welcome host, sabi niya. Opo, maraming salamat din po. Ayan, madali lang pala yung mga member ko. Madali lang. Bago ko. Nalobat na naman yung bihit ko. Saglit lang po, ha. Ma'am Jodeline, okay lang po kung busy po kayo. No problem po yan. Wala yung bihit ko. Nalolobat. Charge ko muna tong ano ko. Battery ng ano. Ibaba ko muna. Opo, okay lang yan, Ma'am Jubil. Are busy ka pa, Ma'am Jodeline? Well, okay lang po. Kung busy po kayo, no problem. Siguro na lang to, mga 1 hour lang siguro. Baka maamabot na naman. Sana po hindi na kasi natuloy na live to, eh. Kaya tinry ko lang ngayon talaga. Wala talaga. Saglit lang.
Ma'am Jodeline, host baka mawala signal ko. Okay lang po, no problem Ma'am Jodeline, no problem. Ingat na sa biyahe, salamat. Hello, ba't yung bihit ko? Saglit lang. Sak natin. $75 pa lang siya eh. 75 to 100. Wait lang. Standby muna natin. Okay lang po Ma'am Jodeline. Okay lang po. Aquamarine. Mega shoutout sa'yo my friend from Japan. Thank you so much my friend Aquamarine. How are you my dear friend Aquamarine? Ano name? Arigato. Arigato gozaimasu. Aquamarine, arigato gozaimasu. Okay na. Galing muna natin. Ayan. Okay na lahat guys. Okay na po ba? Hello, hello. Sound check. Mic test. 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 Sounds. Okay na ba? Okay. Puntahan na lang ako dito. Basta ako kakanta naman ako. After nito. Okay. Try natin ito man. Wala. Zero na yung tao ko. Patalastas. Grabe, ang daming patalastas.
Tambay muna tayo, okay? Papa North, shoutout sa'yo Papa North. Salamat, salamat. Antong ko pa ang customer ko eh. Anaya ko pa ang customer. Salamat, Papa North King pa mag, ano mo, jacket niya, Papa North. Atin niya. Kumusta nakapapanood? Excuse me. Sorry po, sorry. Busog ako. Sorry, akala ko hindi ako naka-mute. Ay, shoutout sa ating 2 milyon. Ayan, siguro ng dalawa namin. Thank na ako. Kala ko siguro mga dalawa. Coronel, ayun, kakanta ko ng dalawa Coronel. As mag-end na ako. Dito muna tayo dito sa kabila ako mag-live. Coronel. Ayan. Aliyah, metro yung kongko. Okay. Problem. Kanini. Mga 2 song siguro ganta ko. Tapos kitang kabila ako mag Okay, para po sa lahat guys. Dali lang mag-ano mo pala ako. Hello. Dali lang. Stereo.
Hello, hello, hello. Sound check. Mic test. Mystery ba po rin? Guys, tapos lahat. Tigil ang gulo sa aking isip. Di ba ulan? Nawala. Ulit natin. Tsaka mic ko. Walang tigil ang gulo sa aking pag-iisip. Mula na tayo'y magpasyang nagpaasang di tayo bakit nagkapagtataka. Putol-putol. Pagtapaw naman ang ano ko ito. Ang ring putol-putol. Putol-putol. Mic test. Cabinet. Putol-putol. Sabi dito eh. Hindi naman narigita na akong dahil. Low, low. Sound check. Mic test. Sounds. Yan na, Pernel. Okay ba? Hello, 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 hello. Okay ba, Pernel? Please, pakikain na mga Pernel. Bakit ganito? Okay ba, Pernel? Please, pakikain na mga Pernel. Okay. Patay daw. Kahit na itong oras, okay na ako siguro. Kantahan mo. Okay ba, Pernel? Please, please comment ka below. Ayan. Okay ah. May na-signal ko. Putik naman. Okay. Hello, sound check, mic test, sound check, mic sounds. Mic test. Mic test. Ayan, meron na ba siyang ano, may echo na ba? Echo. Mic test sounds. Ayan, test. Bigyan ko yung mic test eh. Boss Dennis, may kasara sa'yo, Boss Dennis. Salamat. You always support me. Thank you so much. Nel, thank you so much. Okay. Tignan natin kung kaya po okay yung music. Palitan ko kaya mic ko. Palitan ko baka yung ano niya, sounds. Okay ba yung mic ko, Pernel? Mute muna ako. Palitan natin yung mic natin. Baka ito yung low sound. Hello sounds. May na yata. Hello. Okay na, Pernel, okay ba? Okay yun eh. Low sounds check. Low sound check. Mic test.
Hello, pala eh. Malakas siya. Okay. Okay, ini. Hello, sound check. Mic test. Sound check. Ayan. Malakas siya ka na akong echo. Ayan, hello, sound check. Mic test. Ayan. Dali, pakita tayo. Hello, sound check. Hello, mic test. Hello. Okay na? Apo, Eran. Okay na ba? Hello. Internet. Ayan ako. Reset. Sound. Hello. Karamdaman kayo. Putot. Putot siya. Hello, sound check. Magsalita ka, Pinaporonel. Yeah. Ha? Mag-end na ako sana eh. Mag-end na ako sana. Palitan kayo nga. Choppy, yarinig ka ako hapon, Edward. Yung signal ko. Ay, no, mas okay ko na. Mas komportable ko kayo. Okay na yun, mas okay. Okay. Wala akong customer.
May nakasignal. May nakasignal. May na Putol-putol, oo. Putol-putol. yung Mm. Putol-putol ka. Ay, nawala siya. Ayan, hintayin lang natin si Apong Edward, guys. Ayan. So, 3 million in the house na nakabidyo dyan. Ayan. Parandam po kayo. Para malaman namin kung sino kayo nakabidyo dyan. Ayan. Apong Dennis, mega shoutout. Wait lang natin si ano. Parang ako din yung parang naglalag din ako. Nakikita ko sa kampo, putol-putol. Ayan, paputol-putol nga po. Kaya nga, parang ako nag-i-stuck ba ako? Sir Dennis. Stuck ba ako? Kasi nakikita ko sa laptop ko, ano eh, yung parang naghahang ako. Pero dito sa monitor ko, okay lang. Okay lang siya. Hen-off na po, ayan. Okay na ba ako? Tayo lang natin si Apong Edward. Nalaglag siya. Ayan. Aba, Sir Dennis, baka gusto mong umakyat-akyat ka dito. Join ka sa amin. Parang nawawala si ano, ang pangalan nun? Apong Dennis yung umakyat. Noon, si Bisayang, anong pangalan nun? Basta si Bisaya. Si Bisaya. Nawawala siya. Parang ilang days na natin hindi siya nakikita sa mga LS. Hindi nagpaparandam. Busy siguro yun. Apong Edward, where are you na? Where are you now? Hintayin natin si Apong Edward. Ayan. Paano siya mag-aano sa FB kung paulog-ulog siya? Ayan, 4 million in the house na naka-BG. Ayan, mega shoutout po. Naglalag din ako. Parang kita ko ano din ako. Naglalag. Sir Dennis, sayang mo umakyat. Agoy, baka ako yung maiwan dito. Ako yung mag-i-LS. Kaya Apong Edward. Paging Apong Edward, ayan, andyan na siya. Hello. Rinig ba ako? Ganda ng sounds ni Ronel. Ganda ng sounds mo, Ronel. Maganda ba? Ikot-ikot ka. Ganda ng Hello. sound. Hello, Ayan. sound check. Sound check. Ayan. Wait tayo ng konti. Hintayin natin si DJ Les. Kakanta daw siya diyan. Aakyat. Sasamahan tayo. Sound check. Hello, okay na po, Ronel? Rinig na ba ako? Oo, Boss Dennis, okay na ba? Mo, medyo okay na ba? paputol-putol pa rin. Oo, medyo paputol-putol pa rin. Oo. Alam mo sa Pilipinas, Ronel. Kaya nga, sa Pilipinas talagang hirap na signal, ano? Hirap na signal sa Pilipinas. Pa rin ako. Sabi mo nga, ano ba yung natin to? Okay. Bagsak ako. May flu po. Ayan. Agoy, may flu pala si Apong ano. Si Dennis, Sir Dennis. Meron nga siya, ano ka lang, pahinga. Na ulanan. More water po tayo. Take more, a lot of Ako rin water. rinig na ba? Oo. Si Bisayang Abalos daw. Ayan, oo, nawawala si Bisayang Abalos. Namimiss natin. Busy
busy. Baka Busy busy nasa ako na ano may siya. trabaho yan. 'Pag Mm. hindi ka naman hindi Putol-putol pa rin Apong Edward. Tol pa rin. Putol-putol pa rin. Yes, medyo Hanggang pa-choppy-choppy. sa inta. Ano ba, baka So, naglalaro pa yung mga nandiyan, patulugin mo na. wala na, tulog sila pero may ano pa, May may gising gising pa. pang ano, oo, Okay. Okay. oo, kaya ML. Wait lang Apo Ay, tumatawag yung matanda. sige, sige. Si ano, anong oras ba darating nga Pronel baka sakali? Para Si ano, baka si busy ka DJ. din, okey lang yan Pronel. Si DJ Ano lang Les natin unfortunately gusto niyang umakyat kumanta. Andiyan na lang sa bahay, nagsiset lang ng biik niya. sige. Yeah. Yes. Boss Dennis, pakinggan mo nga kung okey nga yung music ko Boss Dennis. Gusto kong kumanta, kahit mga 2 song lang. Boss Dennis, paki-chat po. Sa ito, meron po bang music po hello, sound check. Meron po ba Boss Dennis kung may music at saka ano, boses? Hello, sound check. Wala talaga. Walang pag-asa. Ay, Apo Renel. Walang pag-asa talaga. Okay lang yan. Okay lang yan. Wala talaga daw. Walang ano ba, sa internet talaga. Sa internet to. Putol-putol pag ganito. Sa internet talaga. Ako naman sa internet sa Pilipinas. Ay, may narinig ako. May na-upload. Oo. Wala na yan. Ayan. Melaw siyang kung may kuyo. Kaya makapagyaw-yaw ko. Makakapagyaw-yaw ako. Natuloy umalis si Sige, Lolo, sige, sige, kakaalis sige. lang. In 2 hours sa ano siya. Ayan, 5 million in the house, mega shoutout. Oh, Agree. Paputol-putol ka. Sino si ano, yung pag-akyat namin ni Apo, ano, Antipolo. Na okay, noon pag-akyat niya sa Antipolo, doon siya nabigla. Apong Edward, paputol-putol ka. Putol-putol. Naghang na naman siya. O, yan. Ano ba yan? Nagahang din yun din lapi ko. Nagahang. Ano, kantahan na tayo kahit walang Oo, boses. muna nga Pronel. Sige. Sige na. Ay, Ako nga Apo, kakanta ka habang nagsiset ako. Ikaw muna. Di ba kumakanta ka? Pronel. Sige, try mo. Okay. Hello, sound check. Mic test, sounds. Mic test. Ayan. Wala. Nawala. Paalam. Tayo ba nagka Ayan. Hello, sounds. Kung bakit ganito ang aking kapalaran. Di ba ilang ulit ka nang nagpaalam?
Bawat paalam ay puno ng iyakan. Nagkapagtataka. Okay na may boss na ba? May naya apo, hindi ako pa pala makamute, Diyos ko. May naya. Paputot-putot ka. Ay, ano ba yan? Sa Pilipinas Kaya, talaga. o Ito ito ano na, yung kaya kakanta Prodel? muna ako. Ito Nawawalan na. na ako ng gana kumanta kasi nga ito. Ito na, ako na muna. Sige, 5 okay million in lang the boses house mo. na naka-DJ. Maganda ba yung music ng ano ko? Ano ng mic ko? Ay, Diyos ko po, Apo. Lord. Maganda Oh, ba yung ano ng B8 ko, yung labas ng mic, ano, boses okay. ko? May ano nga siya, may echo nga. Sige, try mo nga O, pa ano? rin kanta ka nga tapos mag-video. Sige, Oo. try mo. Ito na. May music ba? Ay, may sounds ba habang Edward? May music? Wala. Walang music. Agoy, bakit na naman nangyari? Okay, ang ganda nga ng ano mo, ng Walang sounds mo, music? ay mic mo. Wala, wala? Ganda ng mic mo. Oo. Walang music? Minsan lang naalala Wala kang music. pa rin kita. Wala? Wala. Baba Walang ako. music. Refresh ako. Refresh ako. Oo, sige, sige, sige. Tapos na yun. Oo. Start Refresh ako, bababa lang ako. yung laptop tapos ulit. Oo, refresh ko yung laptop ko. 6 million in the house, mega shoutout. Wait lang, hintayin niyo ako guys. Ah, okay. Oh, sige, sige. Ito, Boss Dennis, try mo nga. Boss Dennis, ikaw nakikinig dyan sa baba. Try natin. Meron music. Paano mo malalaman itong pag-ibig ko sa'yo? Paano mo mararamdaman ang tibok ng puso ko kung lagi kang kinakabahan na ika'y sa pangako di paano mo maiintindihan na ako'y okay lang kaya ang tamis ng halik kung lagi mong inaatrasan. Sugod na nagmamahal, sana na may pagbigyan mo, hiling ng puso ko. Ay, Army, shout out! Magmahal, o giliw ko, kakaibang ligayang batat. Magmahal ng iba'y wala kang boses. Ano ba yan? Bullshit yan. Pilipinas, wala daw music. Ano talaga? Ba't may narinig akong music? Ano ba yan? Bullshit na to. Okay. Hapon jam. Ito lang hapon jam. Namilyari akong Renel at namilyari ka na ako. Talaya ka ng boses. Ay, laya ka ng music. Aglitin, mag-restart ko pinapuranel, ipatin kaya pa yung laptop na, ika na pakin, ika pakin, ika pakin. Apong Jem, sagli mo na yan. Rave 40 speed, may kasarap, kapampangan din yan. Kapampangan. Wait mo, apuranel, baba ako sagli. Oo. Ano, kakanta muna ako. Kakanta lang ako, ayan. Wait lang guys. Ano natin, si Apong Edward. Ayan, Malagong Renel. Ayan, mega shoutout. Apong Jem. Apong Julie at kay Army. Army, ayan. Wait lang. Si-search ako ng kakanta.
Actually, kumakanta ako, wala ding music daw. Ayan, kaya ayun. Ayan, Apo Mary Chris! Akit na! Akit na! 19 thumbs up. 10 million in the house. Mega shoutout. Ito, kantahan muna. Kanta muna ako. Pagpasensya nyo na yung aking boses na palaka. Ayan, guys. Okay ba yung boses ko? Ayan. At sabihin nyo kung may ano tayo. May music tayo. Parang mahina siya. Wait lang, bakasan ko. Ayan. May music ba tayo? May music? Ayan, sabihin nyo lang kung may music ako. Paminsan naaalala pa rin kita. Meron ba? Naglalag din ang ano ko. Naglalag din. Anong nangyari sa atin, Apong Edward? Yung ano ko ba yun? Naglalag yung music ko. Nagbabalik para bang naiyan ka pa sa aking tabi. Muling nadarama ang yakap mo. Magigis na muli ang halik mo. Sa puso Oh, wala. ikaw pa rin ang mahal ko. Eh, naku, daramdaman kay Army. Eh, naku, daramdaman. Kasi, Hindi ko ma-continue, ba't pati yung ano ko, ba't anong nangyayari? Yung ako din. nalilate yung ano ko, nalilate yung ano ba yun, yung binabasa ko kaysa sa pasensya na guys. Wala ka daw. Wala ka daw. Oo. Ay, Bitin. Mahina yung sana ka kapatid. ayan. Yes, mil ka na. Congrats. Reid. Gusto ka na dyan. Si ano, Minaanin mo wife. Ano, ni... pasensya na kami sa mga ano, technical problem Hindi yung ko kaya mga kung Jem namin. third Ayan. side. Tsaka si Kusina. Shout out sa'yo kasi ginano sa amin. Atong Julie. Apong Merry Merry Chris. andyan, oo. Naku, Merry Chris Lacson, si Boss Dennis. Maraming salamat po sa lahat ng mga nandyan. Ay, RMB Dan Keka Malago, sabi niya. Wala talaga yung ano mo, music mo. Ba't ako naman kanina walang music? Anong nangyayari? Ang akin naman, Apong Edward, mag-i-stack yung ano niya, yung ano ba yun, yung lumalabas na, yun di ba, ano bang tawag doon? Nag-i-stack yung ano, yung lyrics talaga. Is ng kanta. So, kaya nahuli ako. Nag-i-stack up siya. Video call mo ako, mega shoutout pala, Labs! Ayan, akyat. Baba mo yung hagdan na Ano ako. ba yan? Oo, si ano yan, si DJ Les. Inayos ko po yung B8 ko. Ayan, mega love shoutout to all. Ayusin mo na yung akin. Gusto kong kumanta, ba't nag-i-stack up ako? Nangyari, nag-refresh na ako. Pero, ganun pa rin. Kung kumanta, wala daw akong music. Ano ba yan? Meron akong music kaso, yung binabasa ko, nag-i-stack. So, nandun andun yung naka-stack siya. Ako, Pronel, ako meron. Ah? Meron ba? Ano? Nag-i-stack ka. Nagputol-putol. Pilipinas, bullshit na yan. Ba yan? Hindi ako nakakapakanta ng maayos. Ako din, First hindi time ako na ako. makakanta ng maayos. Nakakainis. So, stop. Anong nangyari sa signal ko? Malakas naman siya.
Yung laptop ko Oo. nagluloko na yung laptop. Ay, Buhay sabihin nga na. naman, anyari, ang buhay nga naman, gusto Hindi ko man. abot na ba sa akin ang lakas ganda ng music ko. Ano ba? Oh, di ba? Hmm. Palalabsak Wala yan. talaga, Pronel. Hindi mo rin narinig dyan. Putol-putol. Try mo nga magpatugtog. Putol-putol eh. Mary Chris. Yes. Mag Okay ang boses, Ma'am okay, Renel, pero walang boses. Music. Wala pa ba ako music kanina talaga? Wala daw. Agoy, anyari. Pota ko pa lumala Pronel. Pota pa ako na lumal. Mamaya ka pa Wala lalabas. talaga? Hindi ka na nakapag-LS kagabi. Hindi nyo na-set ni Apong Tukot. Oo. Tingnan nga natin. Walang jacket siya, no? Video Nakakawalang, call lang. nakakawalang, Try natin siya, nakakawalang oh. gana naman kumanta. Kaya nga nakakawala ng gana ako din. Parang gusto kong kumanta. Wala si Lolo. Umalis siya. Kahit mga dalawa lang, tusong lang. Talaga tayo. Tingnan nga natin si Diggs kung baka may jacket na. Wala akong video ko. Diyan, alam ko na si Sangre, maka-live via Facebook. Wapin, maka-live via king kaya na. Facebook na. PNM. Ba't hindi mo PNM si Apong Wait lang. Try ko kung PNM ko kayo. Ali, okay na itang kaya. Okay na. Ay, hindi ba pa okay? Ay, Army, kung nandiyan ka, nakikinig ka, salamat ha. Salamat sa kung nandiyan ka, salamat. Apong Jem, alam ko nandiyan ka. Apong Juan Tamad, kung nakikinig ka dyan, salamat. Boss Dennis. Ayan, si Apong Mary Chris, si Apong Julie, ayan, sa mga naka-BG dyan, salamat. Wala po rin yan. Try nga natin ulit. Naburo na yun. Kasaling check ko. Wala talaga. Pronel, ano ba yan? Misa lang ako kumanta talaga. Wala talaga, Pronel. Wala. Yan. May malakas na yung music ko ah. Sobrang lakas na yan. Wala talaga. Mahina po. Mahina, di ba guys? Kung narinig yung boses, ha? May music po ba? May music Ano ba yun? daw. Ang hirap talaga. Mahina siya, May mahina music? siya. Oo, may music na mahina. Ako naman may music ba ako, tapos nalilate yung Dali, patayin ko muna itong bihis ko. Saglit lang. nag-i-stack up siya. Tapos nag-i-stack din ako, ano ba yun? Naglalag ako. Naglalag ba yung ko, Apong Edward? Yung cam ko dyan sa inyo? Kasi sa laptop ko, stop. Sayang naman, Apong Marie Chris. Nasa work ka pa. Ayusin mo kaya, Apong Edward, baka mayroon lang wire na hindi talaga mabuti. Hello, sound check. Mic test. Sound. Ayun, okay. Try mo nga. Hello. Oo, try mo nga. Ayan, hello. Sound check. Try mo Okay na, Pronel. Try mo Ayan. Mahina pa rin. Palalabs, andyan na ako nakaset na yung B8 mo. Andyan yung andyan yung Boss, ano ba may music? Ang hirap naman talaga pag dito. Pronel, ano nangyari? Ako yung akin, try ko siya Wala. ulit. May kausap ka. Hindi ka na rin. Ha? Hello po, may bang music sa mga nasa baba? Walang music. Okay na. Meron na po ba? Mahina siya ako. Isa lang ang kumanta. Wala pa. Kaya nga ako din mabilis. Okay na daw.
Ulitin natin. Okay, para po sa lahat guys. Meron na daw music at saka boses. Okay, hello, hello, hello. Ayan, hanapin ko yung ano. Okay, okay. Walang tigil ang gulo sa aking pag-iisip. Mula nang tayo'y magpasyang maghiwalay, nagpaalam pagkat di tayo bagay. Wala na. Nawawala na ako ng gana, Apronel. Apronel, nawala na ako ng gana. Mahina talaga. Wala. Na bad trip na ako. Ayun na. Yung akin naman, anong nangyari sa amin ni Apong Edward? Yung akin naman, Kamusta renew. sinabi? Meron lang pogi, mahina, sabi niya. Meron Ano naman ba nangyari sa yung Pilipinas, yung ano Apronel? naman, yung di ba nagbibideo ka, nag-i-stack up yung yung Nakakonek naman yung bihid ko. Mahina. mahina. Apronel, try mo nga yung sa'yo, Apronel. Ay, kung ngayon sa akin, Apronel, try mo yung tingin ka. try ko. Wait siya, oh. Wait siya. Nag-i-stack up Hindi siya. nagaro. Nag-i-stack up din siya. Apronel, Oh. apo. Ayan. Try mo yung kaya ka. Sana hindi siya mag-i-stack up. Mag-i-stack up, oh. Wala to. Apronel. Ito na lang ito. Ayaw talaga. Ayaw talaga Apong Edward din yung sa akin. Nag-i-stack up yung mga kanta. Nag-aano. Hindi ako makahabol eh. Kung alam ko sanang -1 na lang, di ba? Ayan. Ayan, tignan natin kung meron na. Ayan. Na-check Sabi na, mo, ano ko na lang, wire. Apo. Ay, ba't mukiyat po? Ayan, matatapos na daw si Apo Marie Chris. DJ Les, if you hear me, ayan, akyat ka na para naman isalba mo kami. Ayan, nagluluko ko lahat ng mga gamit namin. Wait. Oo. Pwede na yan, ayan. Ano kaya maganda? I-refresh ko muna. Pag umakyat si DJ Les, i-refresh ko muna yung akin and then, para adjust ko pag gamit ko ang mga pala. Adjust ko. Ayan, ayan na. Oh. Adjust ko pa gamit ko palabas, palalabs. Palalabs, ayan. Ayun, tignan nyo po guys kung meron na po. May music na po ba? Hindi na pa rin ako ito. Boss Mahirap. Dennis, paki-check po kung meron na po bang music o boses. Mahina pa rin. Ano ba yan? Para tayong dito? Next set. Mahina. DJ Les, pakibilis. Mahina Ayan. talaga. Para naman isalba mo kami. Yan. Bababa ko uli Apong Edward. I-refresh ko talaga yung ko para Mahina daw Mama naman talaga, siya. Apronel. baba lang ako. Ay, buhay. Ano ba yan? Nawala na. Bumaba na si Apronel. Palitan ko nga saksakan to.
Ayan, okay na ba? Teen Health and Beauty Tips, mega shoutout po. Salamat. Okay na ba? Okay mga Coronel, sige. Pandalasan ko ng obra ko, sabi na. Okay, Tren, okay na ba? Apong Mary Chris, pakicheck Apong Mary Chris kung okay na yung pinunggaya. Mahina siya. Wala talaga, no? Wala. Wala talaga. Yung... Boy na. Boy. Okay na. Nawala. Saan ko nga? Ay, Naayos yung ano ko. Nakakainis. Coronel, ba't... ba yan? Saglit lang. Okay na ba? Parang wala tayong ginawa kundi ano lang. Wait lang. Try natin ulit. Try. Ayaw kang pakantahin na yan. Dalami ako nakitang instrument. Dinig ba ako? 9 million in the house. Apong Edward. Ayan. Try natin Sige. Ay, Okay na. Hindi na siya nag-i-stack up. Parang sa tingin ko stack up pa rin siya. Ayaw ata ng paminsan-minsan eh. Tignan mo nag-i-stack up siya. Paminsan-minsan aalala pa rin kita. Aalala pa rin kita. Aalala pa rin kita. Aalala Sige ko tayo May echo tayo. Edward, or mute tayo. May echo tayo. Edward. Ayan, rinig ba ako? Wala, May ganun oo. siya. Ayan. Rinig ako. Si Apple. Wala nang echo. Oo, wala nang echo. Dinig ka namin. Wala, oo. Ayan. Rinig ako. Si Apple. Wala nang echo. Oo, wala nang echo. Dinig ka namin. Wala. May echo na naman. Try mo nga pala, Labs, baka yung ano mo, yung dun sa isang, ex mo yung unang inano mo. Yan, okay na. Wala na. Oh, try mong magpatugtog, baka sa'yo okay na yung ano, music. Yung sa akin, nag-i-stack up siya. Kaya late yung ano. Ayan. Ken TV, mega shoutout. Apo Merry Chris, muli na ka. Yari na ako. Sige, uwi ka na. Ingat sa pag-uwi. Oo, ingat. Dahan-dahan, baka madapa.
Kung madadapa ka sana sa matamang tao, okay lang. Correct, correct. Agoy! Ay, may Hugot! hugot. Agoy! May Oo, hugot. palalabs. Tirahin mo na, baka may titira pang natin. iba. Oo. Hanap tayong kanta. Tignan natin kung may tugtog. Oo. Wrong timing ang aking palalabs. Nag-i-stack up siya. Ako? Hindi, yung ano ko, yung di ba nag-ano ako, Teka, kumakanta ako, nag-i-stack up yung ano. may Mm. mga na. Ayan. Medyo late yung bibig ko din eh. Medyo late yung boses. Ano bang tawag doon? Yung Ay, may sounds ba? tutulungan kita, May sound ba? malimot mo siya. Wala. Ano nangyari sa atin? May sound? Wala. Kabalin, pwede pong makyabek yung group nyo, Ken. Okay May lang. May sound ay, wala? Yan. May sound ba ako wala? Mahina. Lakasan mo ng konti. Mahina. Oo naman, Ken. Lakasan mo at palalabs tapos hindi siya naka-stereo. Hello? Parang hindi siya naka-stereo. Hindi. Oo. Sounds. O wala kang echo. Hello? Parang may problema ang StreamYard. Parang gano'n. Acapella na lang tayo. Ayan. Anong Ayan. music, mahina. Walang Oo. music? May music naman, kaso mahina. mahina. Laksan natin. Oo, mahina. Buksan mo pala, Labs. Baka hindi siya maling pagkasaksak. Pagkasaksak talaga. Isaksak mo siyang mabuti. Baka hanggang sa ano lang. Kaya nga parang may problema, Apo Edward, yung StreamYard ba? Mahina pa rin pala, Labs. Hello? Mahina pa rin. Oo. Try mo nga Mahina pa rin. Ay. hugutin and ibalik. Hugot and then isaksak. Lipat natin. Try ko sa iba. Ayan. Ano ba naman yung parang may ganang kumanta tapos wrong time. Or ano. Ayan. Butchok the Great, mega shoutout! Ganun pa rin, mahina. Shoutout to all. Mahina. Mahina pa rin. Oo, yung sa akin yung sa akin walang music kanina niya. Okay? Teka, tingnan natin. Wala. Hello? Marina pa din. Mga wala. Saan kaya ito maganda saksak? Try ko dito sandali. Saglit. Sa tenga. Aray. Ang kanta. Oops.
natin to. Aray, nakaka-challenge naman to. Grabe. Sakit ang Ano nangyayari? Nag-mute po sa yung ano ko. Salita ako ng salita. Walang marinig. Ayan. Wala nga marinig. Apong Jem. Hindi ko alam anong nangyari. Parang nang may problema. Hindi namin alam kung anong may problema. Neglo ko yata yung mic. Music niya yan. Kaya nga. Try nga natin yung akin. Palitan ko ngayon paminsan-minsan. Baka ayaw niya. May echo tayo. Apong Jem, mega shoutout. Ayan, wait lang po natin ng konti. Ayan. Start daw si Apong Edward. Ako 2 beses na ako nag-restart. Sa atin yung mag-echo. Yung music na ang pangalag. malakas na yung music. Oo. Okay naman na. Okay naman kaysa sa dati. Mas natin konti. Malakas na ba? Pero okay na. Yan, meron na. Saan siya rin? Wala naman si host. Ayan. Wait mo natin siya nag-restart. Naglulukot yung ano namin, yung mga... Pero rinig yung boses mo. Sa boses mo, try mo magsalita. Rinig ba ako? O, dinig ka. Rinig ako hindi. Dinig. Bakit ganun? Asan yung rinig? Hindi ko din naririnig. Wala daw muna kakanta. O, wala daw muna kakanta. Yung mic naman ang wala. Ayan, yung mic naman. Kwentuhan na lang muna. Mic ninong wala. Wala yung mic ko. Wala. Hingin na yung mic mo, parang nawala yung echo niya. Ayan. Ano ba yung gusto niyong kwentuhan dyan? Ano yung gusto niyong kwentuhan muna natin habang nagsisit si DJ Les? Pag siya po Pogi nag-restart. Ano ba yung gusto nating topic? Ayan, magsabi kayo kung ano ang topic Apong Jem. Gusto niyo bang ugutan at baunan? Ayan. Mag-say yes lang kayo sa ugutan at baunan dyan. Ayan. Para mapahugot natin at mapabawon natin. May music walang boses, ayan. Kwentuhan na lang daw, sabi ni Apong Dennis. Sir Dennis, ayan, magbigay ka ng topic mo na habang inihintay natin. Ayan, kung ano yung ito-topic natin. Habang, Rinig mo ako palalabis. Rinig mo ako. actually, dinig kita palalads, pero para sa mic, hindi siguro yan. Parang wala siyang echo. Ah. Yes. Ayan. Then, Medlin in the house, huwag muna kayong aalis. Ano ba yan? Talagang technical problem or I don't know what happened sa aming mga music system na ano pa naman si Apong Edward. Parang may gana siyang kumanta ngayon. At ako, ayan. Dalang ko lang magkaganang kumanta kahit boses pala ka ako. Wala.
So, ano yung topic natin, Sir Dennis? Para naman hindi tayo ma-boring sa mga nandyan sa baba. Ano yung gusto nyong i-topic? About life? About work? About love? About, ano pa? Ano pa? Ano pa yung topic? Apong Edward, saan ka na? So, anong topic natin? Puro mga problema natin, yung mga mic natin at saka walang music. Wala daw kakanta. Sabi ni Sir Dennis, wala mo nang kakanta. Ayan. Kwentuhan. Pero try mong i-set sa lalas kung ano. Habang hinihintay natin si Apong Edward. Ayan, umalis na yung 3 million in the house. Ayan. Oh, wala eh. Nagka-problema din yung akin, nakisabay kay Apong Edward. Tapos kay Palalab, nakisabay din. Sabay-sabay na. Apong Jam, kape ka muna. Baka ka na, going to work ka na ba? Going to work. Si Apong Julie medyo, I think okay naman na, di ba? Kung nakikinig si Apong Julie. Parang nakalive din siya ata eh, nakita ko. Apong Edward, paging nga Apong Edward. Sabi ko pa naman, akit ko na pala, Labs, isalba mo kaming dalawa ni Apong Edward. Kasi ang tawag doon. Wala kami music. Na naman yun sa'yo, bang tawag doon? Nakisabay din. Lobad ako. Yung short video na may prutas, may copyright daw. May nakapagsabi sa akin na pag bang tawag doon? May mga na-demonetize, pag-upload ng prutas. Yung mga prutas ngayon, di ba, wala pala, Labs. Yung prutas ngayon, siya, ano bang tawag doon? Ano ba siya? Yung parang uso siya ngayon, maraming nag-upload. Marami. Pero Apong Edward, di ba ikaw nag-try ka rin? Meron ako, kaso dito. Booking ka. Pero may na-demonetize daw, ingat-ingat daw sa pag-upload doon. Kasi may nakapagsabi kagabi. May na-demonetize kasi parang times 2 daw at saka, I don't know kung basta. Kaya ayun, may mga na-demonetize doon. Kaya ingat-ingat kayo. Mas maganda na lang, upload na lang kayo guys, yung video na yun na lang talaga. Ayan, okay na ba, Coronel? Oo. May nag-e-echo tayo. Palalabas wala. Galing ko. Baka meron akong echo. May ka ba ng isang Na-check natin. I-check ninyo muna. Nag-echo. Close ko muna. Check, yan. Wala na akong echo. Wala na. Ay, baka si DJ Les. Tingnan natin. Check natin. Try mo nga mute. Oo, sa'yo pala, Labs, na may echo. Ayan. Hello, sounds. Mag-set ko mo, Apo, o magsiset na daw siya. Sana walang problema din yun sa'yo, Apo. Merry Chris. Ayan, Apronel. Tingnan mo. Acapella. O, sige, try mong magpatugtog, Apo ni Edward. Putol-putol ka naman ngayon. O, tagalin ko ng video. Kanina na. Bayan. Kita. Ang kumanta, DJ Les. First time alam mo ng DJ Les. Babalik ang dati mong sigla. Yun ba? Di ba, DJ Les? Ngayon ko lang kumanta, di ba? Pero nakikita ko to sa ibang Les. Kay Josa. Oo, magaling nga yun. Nakita ko na yan kaya pong Jolie noon pa yan. At kay May Kenny, umakyat din yan kay May Kenny, umakyat din yan.
Okay. Sige mag Try mo nga pala, lads, na kumanta. Apo Mary Chris, mag-set na ka. Sige, Apo Mary Chris. Set na ka. Ano nangyari sa ano natin? Mag-set na ka pong, ayan na, Pornel. Check ko no, kung may music siya, Pornel at saka DJ Les. Tignan natin. Baka sakaling pwede sa atin. O, tanggalin ko na yung sinasabi nila. Totoo ba yun? Natanggal? Ay, pangit talaga, Pornel. Pangit siya, wag na. May gagaralgal. Tsaka nga. May garalgal siya. Wag na. Ano bang nangyayari? Si DJ Les nga, mag-try natin si DJ Les, Kapong Renel, kung pwede sa kanya. Mag-mute muna ako. Salita. May kausap ka ba, Renel? Ayan, mag-set ko mo. Ang sakit sa tenga. Oo nga kaya tagal ko na po, Renel. Tinatry ko yung yung tutulungan Wala talaga. kita. Ayan, na ano ko na, parang wait lang patutugtog ko kung mayroong music Sound check, mic. Hello. May tugtog ba? May music ba? Meron. Ayan. Hindi ko alam kantahin ito. Yung chorus lang. Brave young lion, make a shoutout. Alata ang lungkot. Lakasan mo nga po yung music. Sa iyong mga mata, kahit di sabihin mo'y aking nadarama. Ang paglayo niya, huwag mong ipagdamdam. Hindi ko lang, parang gusto ko lang kantahin ito. Karamay mo ako, kahapon at ngayon, asahan bukas. Ano ba yan? Ito yung gusto ko. Parang late na naman. Tutulungan kitang malimot mo siya. Ibabalik ang dati mong sigla. Aking gagamutin, puso mong sinugatan, sugat na dulot niyang salawan. Hindi ko talaga master. Kakantayin ko pa yan. Pag-aralan ko. DJ Les, nakamute ka. Mega shoutout, Brave Young Lion. Pasensya na. Tinatry ko lang yon, ayan. Pero hindi natin hindi natin gamay ba? Gamay. Ayan. DJ Les, nakamute ka? Apong Edward. Oh, meron ng music. Oo, may music ka na. Kaso garalgal, try mo nga. Oo. Ba't may yan? Ako. Ako ba ako? Oo, kasi nakamute si DJ Les Na-check ko nga yung Yan. Wala na. Wala na. Meron pa rin. Meron pa rin. Ba't naka-check naman nito? Ewan Hello. Ano ba yan? Baba muna tayo. Sorry. Brave Young Lion, shout out.
Ito yung kakantayin ko. Nueva Regenera Colistar, mi rutina diaria antiarrugas que regenera la piel en profundidad, inspirada en la ciencia de la bioregeneración. sorry. Mi piel está más. Rinig ba ako? Rinig. Wala pa rin echo. Hello? Pwede sabi yung mic ko? Teka nga. Setting. O, kakanta muna ako. Agoy! Ba't ito pa yung napindot ko? Ito pa yung napindot ko. Tatry lang natin habang naghihintay tayo kay DJ Les na maging maayos yung kanyang tugtog. Kung tayo'y magkakalayo, ang tanging iisipin ko, walang masayang na sandali habang kita'y kasama. Tayo'y magkakalayo, maging tapat ka pa kaya, ibigin mo pa kaya ako, kahit ako'y malayo na. Aking nadarama, pagsasama natin di magtatagal, kay laki ng hadlang sa ating pag-ibig. Kung tayo'y magkakalayo, mapapatawad mo ba ako sa paghihirap na dulot ko sa buhay mo? Aking nadarama, pagsasama natin di magtatagal, kay laki ng hadlang sa ating pag-ibig. Tayo'y magkakalayo, kahit mayroon ka ng iba, ikaw pa rin ang buhay ko, kahit ika'y malayo na. Ikaw pa rin ang buhay ko, kahit ika'y malayo na. O, DJ Les, ikaw na, try mo. Ako, umayos naman ng konti. Medyo nalilate pa tayong dalawa. Ay, tayong dalawa. Nalilate pa ako. Ay. Pangit. Ayusin mo. Pangit. Ayan, o, try mo nga magpatugtog. Brave! Hindi ka naman ano ba yun? Hindi ka mag-stream Mahina. cover na lang. Ang galing mo cover. Cover mo ka lang. Ayan. Para may kumagaral-gal. Si Army magaling kumanta yan. Maganda pa. Yan ba? Hindi, wala na bang lalakas dyan? Actually, naririnig na namin. Kaysa sa dati, mas okay siya ngayon. Ilakas mo na yung sa mic. Ay, sa ano mo, sa stream ay, sa ano mo, sa baka may hina yung ano mo. Hindi yung mic, yung dito sa laptop mo or kung saan ka nakakonect. May full volume mo.
Apo Lubid! Ayan. Scroll down ka. Baka tsupag yan ni Lubid, Apo. Andyan pa ata, oh. Scroll down ka lang. Wala na ata. Hello? Yan. You mean sound? Oh. Malakas space sound wala. Hindi naman, actually hindi siya mahina kagaya dati. Pero kung may lalakas pa dyan, lakasan mo pa. Ayun, hindi ko alam saan nagala. Ang tagal na kasi hindi nag-YouTube eh. Oo. Ilakas mo ng konti. Yan, sige pa. Ayan, lakasan pa. Yan. Okay na. Yan. Yan. Pati mic mo, okay na. Try mo kumanta. Ay, nawala na naman. Nangyari. Nawala siya. Volume. Oo, nawala. Yan. Okay na. Magsalita ka kami. Ako nga, bird lupit daw. Ba't naglulu siya apo tuloy? DJ. Mahina pa rin. Kanina okay na siya. Lakas mo ng konti. Yung kagayang ginawa mo kanina, ano mo siya. Ano ba yun? Pinaikot-ikot mo. Pinaikot-ikot talaga. Teka, alam natin saan ba yung problema. Hindi mo pa siya ma-tsempuhan. Hello, sound check. Ayun. Ganda Ayan, na meron sound. na. Lubid ka no, apo. Hello. Na ano siya, naglulu siya ba? Hindi. Kusa siyang nawawala? Sa Okay program. na yung kanina, oo. Inano mo, ini-estimate, inaano mo siya, yung ano bang tawag doon, ng Edward. Inaayos niya yung balance, parang gano'n. Binabalance. Apo Rodel. Kunyari, Ang lalakas ng echo. Okay, try mo lang kumanta, DJ Les. Wala pa nga kasi hindi pa maganda yung sound. Oh, kanta na. Okay naman yung kanina na. Okay na yung balance niya. Hanapin natin. Ayos na daw. Ano? Hello. Kayo muna. Off ko muna to. Kayo muna try ko dito. Okay. So, ito na. Baka nandyan si Marie Chris, Okay na. Okay, ito kakanta tayo. Ito yung paborito namin ni DJ Les, kahit maputi ng buhok. Aguy, baka naman ano yan. Apo Marie Chris, mega shoutout. Makasingera na ako nga doon. Sino nga ako? Kahit hindi tayo marunong kumanta. Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man ito ang pangarap ko. Kuha mo pa kaya kuya ka na tsakapin.
hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo? Kahit kung maputi na ang buhok ko, pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, kahit maputi na ang buhok ko. Ayan. Ayun. Galing na nga. Okay na, okay na. Ay, ay, Diyos ko. Hello, Since Sheila. Okay. okay na. DJ Les or Apong Oh, ano? digital. So, baby, Apong Mary Chris. Nakapag ako kaya akong may go. Malakas ba? Parang may echo. Hello? Sino may echo? Lakas mo ng konti, DJ. Mahina pa din. Mahina pa din. Try mo kumanta. Lakas mo na ng konti. Agoy, nabitin si Sir Des. Ayan. Malakas na ba? Mahina pa din. Para sa akin, okay na kayo, mga kasama sa taas. Hello? Hello? Yan. Malakas? Ang dami din. Ang dami. Malakas na ba, mahina pa? Okay na? Okay na. Pero malakas yun. Hello? Hello?
Hello. May echo? May echo, oo. Echo. Cancel mo kaya yung echo, ano? Yan. Buti pang ganyan, oo, yan. Huwag mo nang ano. Hello. Echo. Ayun mo na. Hanap. Ayan. Mag-mute. Mute ako. Hello. Echo, Hello. may echo. Hello. Ayan o, wala nang echo. Ano tayo bang kanta? Hello, yan, wala nang echo. Wala na. Ay, meron pa. Hello, yan, wala na. May echo pa ba mga nasa baba dyan? Ayan. Message kayo. Oo. Ano? Meron pa ba? Meron. Hello? Yan. Mute mo na ako. Konti na lang. Kasi naka-stereo ka, DJ, kaya nag-e-echo kami. Pero pag nag-mute kami, go ka lang. Kasi gumanda na ngayon, oo. Try mo uli. Okay ba? Okay na ba? May echo? Wala. Hello? If I sing you a love song, will you always remember? Will you hear it on lonely night when I'm not around? If I sing you a love song, will you hear it forever? To remind you how much I care, oh how I needed you. Love song is longer than lovers ever do. So baby, let me sing a love song for you. A love song, don't leave you, that lovers often do. Oh baby, I'm afraid it could happen to me and you. If I sing you a love song, let it always be with you. If the others have gone away, let it still be there.
send mo yung echo, ano mo, cancellation. Oo. Yan, okay na. Diba, Yan, okay na. Wala. Apong Edward, medyo malakas lang ng konti yung music niya, kaya medyo nasasapawan yung boses niya. Pero actually, Oo. DJ, hindi pa rin nagbago ang boses mo, magaling pa rin. Kahit matagal na hindi kumakanta. Ayan. Apong Merry Christmas, baka may nakasas ka na. Ay, Oh, nawala na siya po, Mary Chris. Eran. Oo. Eran. May echo na? May echo pa rin? Hello. May echo pa tayo. Wala na. Ay, meron pa. May echo din. Sa akin wala. Sorry. Apong Ranel. Wala Check kasi sa akin. natin sa'yo. Naka-check naman. Hello? Dali, apong Eran. Hello. Ako ba yung may echo? Ayan. Hindi na yata ako marunong mag-stream yan. Apo Ranel. Ayan. Wala nang echo, no? Wala na DJ Les, no? Wala na po, Wala echo. Wala nang echo. Sa akin walang echo. May echo sa inyo? Oo. Sa akin wala. Sa akin din, may echo ko. Check natin. Ay, napo, Julie. Dali. Ayan. Dito na siya po, Julie. Thank you. Ayan. May galab siya na. Level 2 ko. May echo yata. May echo. Hello? Hello. Milyari. Okay. Hello. Hello. Ayan. Milyari. Hello. Hello. Ala, kang echo po, Julie. Ayan. Milyari. Hello. Oh, Tin. Ala, kang echo po, Julie. Tin. Ika, ala ka. Pero yako. Tin, Yako mage ba? ko. Dali lang, mag-mute nga ako. Pero yako. Tin, Yako mage ba? ko. Eko cancellation mi amin kaya ka Mag-mute nga ako. Cancellation memo ang iya ka mamagkanta. Checkmate ang cancellation. Eko cancellation mi amin kaya ka Mag-mute nga ako. Cancellation memo ang iya ka mamagkanta. Target ang settings. Checkmate ang cancellation. Eko cancellation mi amin kaya ka Mag-mute nga ako. Cancellation memo ang iya ka mamagkanta. Merry Chris mo naman natin yung mag-eko. Eko cancellation may Merry Chris. Nanding kaya papasinanin kaya ka. Cancellation memo ang iya ka mamagkanta. Merry Chris mo naman natin yung mag-eko. Eko cancellation may Merry Chris. Nanding kaya papasinanin kaya ka. Cancellation memo ang iya Wala, alimetong nga yung kay ko. DJ. Wala, DJ alimetong Leslie. nga yung kay ko. DJ Leslie. Excuse me. DJ, try mo nga i-check yung cancellation mo. Kay ko. DJ Leslie. Excuse me. DJ, try mo nga i-check yung cancellation mo. Kay ko. DJ Leslie. Makacheck na lang po, Julie. Sinyak ko na langan. Ilangan. Makacheck langan. Hello? Hello. Ayan. Ay. Saglit. Hello? Ayan, wala na. Rinig na. Saglit. Meron pa? Sige nga, magsalita Hello? nga tayong lahat. Hello? Ayan, wala na. Wala na. Okay. Si DJ Leslie. DJ Leslie, ano bang setup mo? Meron ka naka-open? Wala na. Okay. Si DJ Leslie. DJ Leslie, ano bang setup mo? Meron ka naka-open? Yung dito sa Alin? Ayun, oh, nawala na, oh. off. Hello? O, yan. O, check mo nga ulit. I-check mo Hello? yung cancellation mo. Hello? Meron pa ba? O, yan. Wala na. Yung echo mo kanina, maganda yung sounds mo kanina. Kaso lang, pag ganito ang gawin mo, kapag hindi ka nagkumakanta, di ba may echo yon? Pag hindi ka kumakanta, i-check mo. Pagkakanta ka, tanggalin mo yung pagka-check. Para hindi tayo mag-echo lahat. Pag no. O, yan. Try nga natin. Hello? Ayan, o. Okay na. O, tahimik na. Ang DJ Leslie nga, Tin. Ako ata may Oo. echo. Ayan. Sige nga, ano mo nga, i-try mo nga kumanta DJ Leslie. Magpatugtog sa'yo. Try mo magpatugtog. Ako yung bang... Magpatugtog ka lang. Tangang kakantahin. Tapos, kumanta ka. Hello? I-uncheck mo yung echo cancellation mo niyan. Tanggalin, kung kakakanta Hello. tanggalin mo. Ayan.
Okay na. Hello? Kanta ka nga. Hello? Tagalog ako. Jeden Tag Ganun, treffen wir ganun, tausende ganun lang yun. Ganun lang yung kapag ano. Bumabalik talaga yan. Hanggat hindi ka kumakanta, hindi kami mag-mute. Kapag kakanta ka na, mag-mute na kami. Ganun yun. Ganun para hindi bumalik. Natural lang yan kasi hindi tayo pare-pares. Oo, sige. Next. Merry Chris, kumanta ka. Bakit? Ika na po, Julie. Bakit ako? Nag-concert pa ako sa channel ko ni Nano. Oh, saglit lang mo. Charge kayo sa Sus! bihit ko niya. O sige, ako pa. Bakit? Nayabis na magkanta Kanta ka po. pa. Kanta ka. Sige. Kanta ka. Apo, Julia, silip din na ka na naman, ha. Kitang karas mo, ha. Aldoldo ata, tsuka ka rin. Karing kumagdat kung ninalo ka. Wapin, nakakita ka rin. Ating Sige, ating para attendance po kasi sing. ka rin. Dinina na ako. Atin niya kaya. Dinina na akong kanta kasi ikan nga tingin ang kanta. Ay, tapa-contest, ya. Ali, sarili kang composition ke. Sarili kang kanta. Binyan niya ka. Regalo niya ka ako. O sige, Sarili niyang kanta na ako. Sige. Ayan. Walang katapusang ikaw ang dahilan. Para po sa inyo lahat. Bakit ba pag ika'y nakikita, ang puso ko ay nakaba? Pag nasilayan ko, walay kay burinin ka ay, hiningkingay ni. As buri kita metong. Ay ni. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay makaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay pabalisa. At pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip, kundi ikaw lagi. Sinubukan ko, ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon, di ko makakayanan. Pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Ikaw sinta, ikaw ang dahilan.
Ano mangyari? Bakit nawala na si Mary Chris? Nonya. Hoy, Mary Chris! Kapit! Kapit, Mary Chris. Sus Maria Joseph, hindi ka man nangalahati sa kanta mo. Nina niya. Mary Chris, nasaan ka na, uy? Nahulog. Ayun. Umiikot-ikot. Ayan, dinadalaw siya ni Loding. Ni Lodja. Kapit lang, kapit. Kapit lang. Kapit sa patalim. Ba't may baldog ko? Taksya po. Nalaglag Alam ka. ko bitaw, May baldog umaga ko. pa. Sige, nanakbag ka. Nanakbag. Nanagbag ako. Pasensya na po. Continue mo niyan. Continue mo. Taksya po na. Namilyari kay Merapat. Hello? Naliwan namin kentang ko pen. Neneborita. Hindi na mo. Ewan ko ba kung bakit ay kita. Di ka naman gwapo. Kahit malabo ang pagpili ko. Iyan ako sa'yo. Panay kantyo ng mga utol ko. Mas bagay sa kagandahan ko. Malabo daw ba raw ang mata ko? Natiil kita, kalye likong-liko ang takbo ng isip ko. Sabi ng lolo, ay toyo ang utak ko. Sabi ng lola, ay humanap ng iba. May format mayaman, TL wala naman. Ewan ko ba kung bakit ay kita. Di ka naman gwapo. Kahit malabo ang pagpili ko. Iel ako sa'yo. Kalye likong-liko ang takbo ng isip ko. Sabi ng lolo, ay toyo ang utak ko. Sabi ng lola, ay humanap ng iba. May format mayaman, TL wala naman. Ewan ko ba kung bakit ay di ka naman gwapo. Kahit malabo ang pagpili ko. Iel ako sa'yo. Iel ako sa'yo. Ikaw ang true love ko. Ayun, thank you po. Yun, ito pa Numshi's ng- Black November sale is on. 40 to 9. muna natin yung TL ako sa'yo. Thank you. O, sino Na-TL na? sila sa akin. Oo, Si Apon na-TL. Julie. Apon Julie, ikaw na? DJ Les. May kausap ata si Apon Julie. May kausap ako. Kayo muna. DJ Les, ikaw na muna. Kumakain ako ng pakusan. Sis Ranela, anong kinakain mo? Grabe, Gulay. ang sexy ng bata na to. Ang Gulay. sexy ng bata. Kanino anak to ang sexy? DJ Les, ikaw na muna. Bon appetit. Good appetit. Grazie.
Yan. Kanta tayo. Dahil natin sa kanta yung palalabas na rin. O, di ba? Kahit walang boses, sige lang. Google lang natin yan. Strumming my... Ay, mali pala. Take two, take two. Take two, take two. I heard you sang a good song. I heard he had a star. And so I came to see him to listen for a while. And there he was, this young boy, a stranger to my eyes, strumming my bass with his finger, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. I felt a blush with fever, embarrassed by the crowd. I felt he found my letter and read it shouted loud. I prayed that he would finish, but he just kept right on, strumming my pain with his finger, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. Strumming my pain with his finger, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. Yes, thank you. Okay naman. Ayan na lang. Agoy, ang sakit niyong killing me softly, yung parang dahan-dahan kanyang papatayin. Oh, dapat Hello. pag tumalon-talon ka lang. O kaya nga, kung ako papatayin, gusto ko Ah. isang patayan na lang. Ayoko yung soft, Killing me dahan-dahan. softly, di ba? Oo.
Patayin ka na kung papatayin ka, hindi yung pa konti-konti. Hindi yung pakurot-kurot lang, no? O pakurot-kurot hanggang sa ano. Ikaw, Apong Edward, anong gusto mo? Softly or dahan-dahan or ano? Biglaan? Wala, nag-stop si Apong Edward. Ay, ang hirap ng ano niya. Oh, Signal. signal na. Nasa Julie, Pilipinas ikaw kasi na. may kausap ata si Apong Julie. Ikaw na, Apong ano, Marie Chris. Merry Christmas. Gusto mo ba dahan-dahan o biglaan? Gusto ko dahan-dahan para may thrill. Yun yung napapatayin kang dahan-dahan. Diba? Ay, ako Para may ayoko. thrill. Toto, May gusto akong patayin. May gusto akong gawin na ganyan kaso hindi ko pa magawa. Saka na. Oo, patay ka na. Meron kang gustong ano, Kaya papatayin gusto ko dahan-dahan. dahan-dahan kasi gagawin ko yun sa kanya. Yung ginawa niya sa'yo. Para may thrill. Oh, para maramdaman Diba? niya yung naramdaman mo, no? Para God bless you. maramdaman niya kung gaano kasakit yung ginawa Ay, niya. agree. Ganun. Diba? Oo nga naman, may rason nga naman siya, DJ Les. O, diba? Oo, para Kasi kung bibiglain mo, kasi hindi niya mararamdaman yung sakit eh. Tulad ng pinaramdam niya sakit sa akin eh. Saring, may hugot eh. Hugot pa more. Diba? parang paramdam. Pero kung dadahan-dahanin mo siya, mararamdaman niya yung sakit. Diba? Ganun yun. Yan talaga. Maano niya talaga, ma-feel niya talaga kung gaano kasakit kahapon. Mafe-feel niya yung sakit. O, diba? Sige, bago ang lahat, kakantahin ko na kayo. Dahan-dahan. Huwag biglayin. Para po sa niya. May wala na yan pong Edward. Yan, nakbag yan. Nahulog siya. Nanagbag siya. Hindi siya Para po sa kumapit. inyo guys. Away lang yung pinagdikit niya kasi eh. Kapit. Oo. Naway lang ang pinagdikit niya kaya hindi Para siya. po sa lahat. Hello. Na, okay na. Forever, my darling, my love will be true. Always and forever, I love just you. Just promise me, darling, your love in return. May this fire in my soul, dear, forever burn. My heart says you command, dear, to give love and to hold. Making you happy is my desire. Giving you is my goal. My heart says you commanded to give love and to hold. Making you happy is my desire. Giving you is my goal. I'll forever love you the rest of my days. I'll never part from you in your loving way. Just promise me, darling, your love in return. May this fire in my soul, dear, forever burn. Mahaba yung ano nun.
tapos na siya. Thank you po. Thank you. Thank you, thank you. Lolo, ayan. DJ Les, si Apong Julie. Atin yung premiere hapon, Julie? Yes, atin niya. Ay, Kaso yun dalawa na. ata yan eh. Sige. Sunod-sunod. Dalawa yung premiere niya. Dalawa O, yan or bukas yan. Sa bukas yan. ay nagtamsak na ako. Bukas siya pa. Sinong O, may yung audio premiere kalukuran. ako? Magtamsak. Kaluguran. Premiere ba ako? Oo, dalawa. Hindi ko alam yan. Tatlo. Tamsakan tayo Basta pa. bahala yung Susukan tayo, premiere. buldit. Aandar Sino ba yan. yung next? Next. Julie, kung makakanta siya. Apong Julie. Hapon, Julie. Or si DJ Les. Hapon Julie, hinay-hinay lang Oo. Bumatak na si Apong si Apong Julie nung kailan ba yun? Pumunta ako kay Kailan? anong pangalan nun? Aba, pumabatak na siya ngayon. Kay anong pangalan nun? Ay, Kay no, Barbara. ako, Aldoldo, kitang crush na yan. No rin, sit ko niya ako. Punta lang kayo sa Naldo. Ay, dreads sa Americas. Sitchit ke po, tagya Apong Edward. Sitchit ke po. Ay, alagang yung marites na yan. Marites na yan talaga. Sitchit ke po, ta. Kami gaganda. Nalo ko na, sinitsip ko na. Ay, Oo. ay, Diyos ko. Nulong ko na kaya kung ano yung crush niya. Diyos ko niya. Ay, ako niya. O sige, try kayo At pa hindi yun. ko nagja-jacket, hindi ako pinag- Hindi kaya pakantayin na yan. So, para sa inyo lahat. Mute. それ違う時の中であなたのめくり合えた不思議に願った地平がこんなにもそばにあるなんて会いたい思いのままあれない時間だけどが過ぎてく扉すりけてだまた戻ってして愛とと笑うあなたをいつきりとよ悲しませないで泣き疲れて眠る夜もあるから過去を見れないで文字濡れて私だけYou're everything You're everything あなたが思いより強く優しいそんなものいらない欲しいのはあなたマスター・ラゴン。どれくらいの時間を年々と呼べるだろう果てしくなく遠い未来ならあなたの浴衣にあなたののしるていその日を愛しき必要抱きしめていていつものよ
優しいそう敷きついて埋めて今だけを You're everything You're everything あなたがなってる場所にも愛はきっと許してしまうそんな夜でも You're everything You're everything あなたの夢見てほどと愛する力を勇気に今変えてゆく You're everything You're everything You're everything あなたと慣れてるしゃべしでも会えばいつも消え去ってゆく胸の痛みも You're everything You're everything あなたが思いより強く優しい嘘ならいらない欲しいのはあなたな You're everything You're everything You're everything My everything Ayun, yun ang naintindihan din namin yung You're My Everything. Yun yung you are everything. Ano ba yung ibig sabihin niya na Napon Julie? Paki-explain Napon Julie. Ano ba yan? Nag-iibigan ba yan? Mahal ko yung lahat-lahat. Ikaw ang lahat sa akin, yung aking buong pagkatao, lahat-lahat. Ayan. Anatano, ikaw lang ang minamahal mula noon hanggang ngayon. Yan. Sana all. Sana Ano may yun? ganun, Japanese sana may ganun song. yung ikaw ang lahat sa akin, hindi lang pala kalahati ka lang sa akin. O 1/4. Yolanda, mega shoutout po. Salamat sa Master Oragon. Maraming salamat po, Master Oragon. Shoutout. Ayan, Yolanda. Nagbalik tanaw lang sa akin to kasi narinig ko kay Sir Rani ba? Sabi ko, ito pala hindi ko nakakanta sa YouTube. Kasi ang dami kong kinakanta in Japanese. Iniisip ko kung ano. Kasi kinakanta ko dati yan sa nung nasa Japan ako. Pag natutulog ako, yan pampatulog ko. Yan. Okay. You're You're my everything. Ikaw ang lahat sa akin. Ang ganda Sabi niya, kanya. ikaw ang lahat sa akin. Sabi niya, ako Mary Chris, 1/4 ka lang pala sa kanya, di ba? Sakit. Ikaw na DJ Les. Ayan. DJ, ikaw na. Ikukanta ka naman. Mamaya na. Sige kayo lang. Enjoy. Next. Sa inyo. Next, DJ Les. Ikaw na Edward. Aro. Titingin ako mamaya. Hindi pa ako nakahanap. Nais ko lang ilaw Ba't ko. nagtuturo? Baka manuno ka niya, natuturo ka. Baka manuno ka dyan. Ikaw na, DJ. Anuin mo ako, saluin mo ako. Ayan, saluin. Tama ba Ikaw lang, yun? chill lang, kanta-kanta lang. Oy. Si Apong Edward, nagpapaligtas na naman. Hindi na naman kakanta to. Oo. Ade, Napon Julie, alam mo naman, dito, 12 Madaling na araw. na.
Oo. Anong oras na? Kaya Alas ano na ako. 12, alas 12 gis na dyan. Oo. Pati Balo na nga po, Julie. Alas 12 Jess napin. Yapit. 7 hours ang difference Siyempre. ng you, di ba? Paano hindi ko malalaman? Hindi, Meron may akong oras relo din sa si Julie dyan Pilipinas. Oras na dyan. Balo na ako. Akala mo may oras ako sa Wala Pilipinas. na, Ayun. Nakatabi na sa tabi mo po, Julie na. Sa tabi ko na yan. Oh, di ba? O, DJ Les. Alam pag ano, Yan, nasa banatan Pilipinas. mo Okay, na. sige, next, DJ Dash. Next. Oo, Sa'yo na lang. banatan na si DJ. Mute na kami. Ayan. Not a problem when crying forever. And the stars in the sky don't mean nothing to you. There are mirrors. I don't wanna talk about it. How you broke my heart. If I stay just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? If I stand all alone, will the shadow hide the colors of my heart? Blue for the dim, black for the night, see the stars in the sky, don't mean nothing to you. You're only one. I don't wanna talk about it. How you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? I don't wanna talk about it. How you broke my heart. You know, if I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart?
Ayan. Kayo naman, kayo naman, kayo naman. Oh. Ayan. Ayan. Kayo naman, kayo naman. Sino na ang next? Who's the next? Who's May the echo next? tayo. Ayan, cancel mo muna. Cancel ko muna. DJ Les. Mm. Okay Ako, na. Merry Apo Christmas. Mary Christmas na ata siya. Ayan, okay Wait na. lang, nabitin ako sa Si kinain Apong ko. Ronel naman. Oh, ikaw naman pala. Gutom ka. Romancy pala. Yung My turn. Ako. Sino bang next? Si search muna ako. Ayan, habang hinihintay niyo ako. Ayan. Sir Milyonaryo Jamot, salamat Sir Milyonaryo. Good morning sa Pilipinas. Good Sige morning. na. Titirahin ko na to habang inaantay natin Okay, si sige, Apong Ma'am Ronel. Chris. Sige. Okay. Tagal. Skip ko na nga. Okay. She knows when I'm lonesome. She cries when I'm sad. She's in a good sense. She's down in bed. Whenever I'm discouraged, she knows just what you do. But then she doesn't know about you. I can tell her my troubles. Oh, there. Naglolo ko yung ano ko, naglulos. We can talk of tomorrow. Tell her things I want you to. But how can I tell her about you? How can I tell her about you? Girl, please tell me what you do. Everything seems right whenever I'm with you. So girl, won't you tell me how to tell her about you? Oh. How can I tell her I don't miss her whenever I'm away? How can I say you think every single night and day? But when is it easy? Tell someone we're true. Oh girl, help me tell her about you. How can I tell her about you?
girl, please tell me what you do. Everything seems right whenever I'm with you. So girl, won't you tell me how to tell her about you? Uh-huh, uh-huh, uh-huh. Ayun, natapos siya sa ahaha daw. Natapos yun sa... Thank you. Eto na. Yung kaninang kinakanta ko, nanggigigil ako. Ayan, hindi na siya naglalag. Yung kanina. Ayan, Sir ito Peter, na. maraming salamat Sir Peter Rapolona. Salamat po. Oh, Good Sir morning Peter. diyan. Ayan, Sa good Philippines morning. pala. Good Ito na. morning pala sa atin. Ayan. Oo, Okay, maraming umaga salamat na. Apong Merry Chris. Ayan. Oh, eto na. Okay, Apong Renel, you are Thank next. you, Apo. Parang ayaw Magkano ba yung mic ko? Nambubuluan na nga po Julie kanina eh. Mami pe, ano, may sakit yata tundon, may balikat. Umaandar ba yung mic ko? Okay ba? Parang hindi Punta lang may ketang crush na yan. Nalya sakit, buntok ang Oo. pumbalikat. Buset. Hapon, Julie. Kapamusin na. Manugo na kagen. Hapon, ito, bulong kaya po. Si Renel, magkatana ka. Keng dreads. Bata, Apo Julie po na kumaba Wala niya. ka music. Wala ka music. Apo Renel, wala ka music. Wait lang. Wala ka music. Nakimute ba ako? Kaya po Renel, Hindi, dadali music yan, mo. laya music. Payandaran mo yung background Ano mo. nangyari? Di ba kanina mayroon? Oo, ba't nawala? Ba't nawala yung music ko? Kalbitan mo po. Habang dadaldal kay Kenny, panyamalan mo, wala kang music. Wala ka music. Mayroon wala. Wala ka music. Huwag ka magsarili dyan. Music. Uy, tayo na, dinurot na yapon, Julie. Wala ba? Walang music? May pinatutugtog ko na siya eh. Li. Wala? Yan. Wala ba? Wala pa. Yan, layo pa. Wala. Wala pa. Apong Edward, balo kayong pampasikan na nga pong Julie, ne? Bulong kaya po takiro. Wala bang music? Wala? Kanta ko Wala ng siyang kanta. music. Katana ka po rin na. Nangyari? Wala, meron eh. Mayroon kanina, di ba? Oo nga. Ganda-ganda pa naman kanina. Narinig pa nga kita. Ganda nga ang setup mo Apong Julie kanina. Wala po. O, sabi ni Sir Peter. Sir Peter, baba ka ng bahay mo dyan, Sir Peter ah. Try ko ulit. Pag wala, ayaw talaga nito. Yan, wala. Tating darandaman. Wala talaga. Sigan mo niya mo po, tating kang, paadan may pa mong B8. Nanong gagamitan mo wari? B8. O, paadan may pa kasi hindi may pa si Bayo. Next muna kayo. Oo, kanina, ang ganda ng setup niya po rin. Ganda na, di ba? Kaya nga. Oo, tapos pati yung Puta kanyang, nagloba iya. pati yung echo niya, ang ganda. Apong Julie, kantan mo ning tang duyuwana, batan tumerak. Ay, ang duyuwanan naman ini. Di ba yung mga Sige, setup sige. ko na? O, sige. Ay ba, inepay ang duyuwanan. At amila ko tutun. Puta, tami to tundo ko. Ikaw may tundo. Halo ko, alika. Kasi, andoldo ka. Iba kasing oras niyo dyan. Iba yung oras niyo dyan. Ayan. Kanyo yan. Duyuwanan, pagbigyan tayo ng makakagli. Oh, sige, sige. Duyuwanan. Duyuwanan, be masusit. Mga kalagad ko mo mag-request kaya ko. Sige. Sasayaw si Apo Renel. Teterak tamo. Uy, yan. Ayos. Apo Renel, banat. I hear your heartbeat, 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 playing with my mind. Oh, I need your wrapped around me, just like a bee on the
kasi yung magkanta. Lonely, lonely, naked and on you. Oh, I need you back here with me. I think you wanted to. Now I feel your weird emotion. Hear you when you cry. I'll be loving doctors all the night. Do you wanna take me tonight? Do you wanna take it alright? Do you wanna, if you wanna take what you need? Do you wanna take me alright? Do you ever have a night? Oh baby, you wanna, if you wanna take what you need. Yeah. I hear your heartbeat. Wala pa pala. Adlib pa pala. Excited? Kumakabog. Excited ko. Excited ako. Kumakabog ako. I hear your heartbeat. Basta maka-live yan. Tara, munta ka pa rin. Get ang crush mo. Begging for more. Nakakahanan. Oh, I need to hear that question like a dancer needs a floor. And now you're only holding on to me. Oh, I would tell that you were coming back. One world is all I need. Now I feel my with emotion. Hear you when you cry. I'll be loving doctor for the night. Do you wanna take me tonight? Do you wanna make me one night? Do you wanna, if you wanna take what you need? Do you wanna take me tonight? Do you wanna help me tonight? Oh baby, do you wanna, if you wanna take what you would need? Yeah. You wanna take me tonight? Do you wanna make me a night? Baby, do you wanna, if you wanna take what you would need? Do you wanna take me alright? Do you wanna? Wala na, tapos na. Buti masyadong ka. Galing na nga po, Julia. Layang gana kanyan. Kakabog, ne. Buti masyadong kakabog. Eh, masyadong kakabog. Oo. Lapin. Apo Kaya Julie. mo ko ng music. Masyadong kaya ka. Ano yung music? Eh, yung music ko? Kasi keyboard jam. Iktang -1, no? Kaya kakabog. Eh, kakabugtang -1. Kaya kakabog gyapon, Julie, pero kakabog ya kaya yan. Puso. Eh, di wow. Ayaw talaga, no? Repeater. Ayan. Umano lang si DJ, may kinuha lang daw. Ayan, sinong next? Si Apong Sinong kakabog? Hari Wala Chris. yung kakabog. Ay, lahat talaga kasi lahat yung drums ito. Keyboard jam Oh, ito. pakinggan nyo, magpapatugtog ako. Wala. Yan, wala. Wala yung kakabog. Tapos na nga pong Julie. Absikot kang kape. Okay. Tapsi na nga po, Julie, eh. Wala talaga. Next. Ayaw ng walang music. Kaya ka pa pwedeng magkanta pong Edward. Pwede na Alina, lang pwede. Baka Alas 12 batuta, medyo. na daw, alas 12 na sa kanila. Nananong lareng kayo. Ating puto-putot, ating mageko. Mawala yung pamatamet. Ayaw na Pamatamet, yan. inakbol na ng background, no? Leslie, nasan ka? Nawala ka. BB Vlog. Mega shoutout sa BB Vlog. Oo. Ayan. BB Vlog. BB Vlog. OFW, ayan. Ayan. Ewan ko, nangyari sa ano natin. O, Apong Edward, Pare. try mo yung paborito mong kanta. Ikaw na nga. Hindi nga ako makakanta po rin. Hanap ng puso. Yan.
Si DJ Les may kinuha lang daw. Andiyan ka na, DJ Les? So, Apong Marie Chris, ikaw na. Apong Marie Chris. Ayan. Nini, kantang ko Nini. Para kang Oh, Apong mute ako. Edward. Ako naman Ayan, ang kukuha ng Yan. kapag hindi na pala nagagamit Para yung kang mga Apong Edward. Unang kita pa lang sa'yo'y nabihag mo. Sa ngiti mo na kay kamis ay naakit ako. Araw-araw kitang naisip, kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil na umibig sa'yo? Yun ka nahanap ko sa tuwina. Yun kang sa'king nagpapaligaya kapag nag-iisa. Yun ka kay saya lalo at kasama, nadilimutan ang problema kapag kapiling ka. Ganya ka rin. kalahati po. Double tamsak na kaya po. Ito, last. Okay. Wala. I've always been a dreamer, followed the visions of my own. I was born to belong to the lines of a song and make them my home. I believe in happy endings, you are only nothing. For as way as they are, like a bright falling star, I found one in you. Sometimes all the world can seem so friendless, and the road ahead so endless, and the dreams so far away. Sometimes when I'm almost to surrender, then I stop and I remember I have you to save my day. Often my imagination has me reaching out too far. When I felt you were there with your hands in the air, you knew from the start. Sometimes after all you've done to save me, the love you freely gave me, every step along the way. Sometimes people ask what keeps me going,
And it's truth, it comes from knowing I love you. Say my day. Sometimes feeling helpless when I held you, wishing words will come to tell you I love you to save my day. Thank you. Back to you, DJ Leslie. DJ Les, 7 minutes lang na video. Salamat po, BG. Sige, ako naman. Oh my God. Pasensya na, bumaba ka rin. Ayan, para sa mga kasama kong mga humuhugot. Sana may baon bago may hugot. Paminsan-minsan, naalala pa rin ka. Kahit ngayon, mayroong nagmamahal ng iba. Tuwing maisip kung damdamin na babalik. At parabang narin ka pa sa aking tabi. Muling nadarama yakap mo, matigit mo muli ang harap ko. Narinig, gusto ba ako ay mahal mo? Sabihin ka alaala, ikaw ba? Pag-amin ko hanggang ngayon ika'y ibig. Sabihin ko kahit nasasaktan man, isipin mo ako kahit paminsan, minsan lang. Paminsan-minsan, itong ibigan, larawan. When you feel pumapatak ka, luha ko. Nagsisihan na naman pagkukulang. Kaya ikaw ba sa akin ay umiiyak? Kahit ngayon mayroon akong iba, kahit sinasabi mahal ko siya, sa puso ko ikaw pa rin ang mahal ko. Paminsan-minsan
ngayon ika'y ibig. Hinihiling ko na kahit tapat ngayon, isipin mo ako kahit minsan lang. Yan. Sana nga, sana. Asa pa. Kaya naman. Ayan. Apon Julie, wala ka bang ano dyan, pang sayaw? Ayan. Sayaw. Nalungkot ka. Oo. Bakit ang lulungkot ng mga kanta nyo? Oo nga eh. Bakit ano? Eh, Broken hearted siguro sila. Broken heart. Mga broken hearted ba kayo? Yes, little Ha? bit. Hala. Hindi. Hapon, Julie. Kantan mo itong jumbo hotdogs, tira kaya mong Edward. Baka inanong ano request na. Tabla kaya kakanta ko rin. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Hindi ko kinakanta. Hindi ko kaya yun. O, tira kaya mong Edward. Yan ako. O, pakanta. Jumbo hotdog. Hindi. Ay, Pwede katulak na yung hotdog to. Oh, Apo Edward. hapon, Julie. O, di ba? Natatawa ako sa kanya. Kaya po may request. Natatawa ako sa mga... Ano napag-request na mo? Diba? Eh, yung itaktak mo na lang. Isa ka pa. Pati ako Rinel naman, sinalikot siya. No ka rin eh. Alamat ka May pakarinin eh. Ate ako Rinel. Bakit na ka? No ka rin ka. Pariya kang papalakpak, yarinig kanta, papalakpak ka pa kin. Aray ko, Apo Rinel, no ka rin ka. O papalakpak yan, ninong mauring magkanta. Eh, spaghetti pababa na lang. Di wow. Ay, kayo na lang kaya kumanta sa mga request nyo. Alam nyo kasi siya, diba? Alam nyo yung mga kanta nyo. Kantahin nyo yung request nyo. Tignan mo, pumapalakpak siya, wala na makumakanta. Aray ko. Nanuwaring kanta ko. Apo Rinel, no ka rin ka. Kaya ka papalakpak yan. Hindi ako pwedeng kumanta ng mabilis. Mabibinat ako. Oo. Diba? Ayun, ano lang. Medley lang. Ano yung parang... Eh di bagyan may tang jumbo hotdog. Apong Julie sabi, jumbo hotdog. Kaya mo ba Ika to? na kumanta. Ika na kumanta. Yun na pala. Ikay balo yan. Aray Hindi ko alam yan. Sabi mo kasi hindi ka pwedeng kumanta ng mabilis, di ba? Di bayad-bayad mo. Jumbo hotdog. Kaya mo ba to? Baka siya yata yung guy, Mary Chris. Baka siya ka, Mary Chris. Mary Chris. Matula ka nga pa, Mary Mga Chris. chat kung danum, tak siya po. Baka siya iya. Ating ko makakay, makagayak eh. Kaya pakakantayin ni. Paborin niya pa ang kanta ko ni bago. Bahala kayo, buli malungkot. Sige na, ilabas mo na, bang kanita, yung kabubulakin. Aray ko. Mag-mute na ako, Ben. Gawa mong sabon. Ajax. Noong nakaisaya, parang walang hanggan. Sa tuwing magkasama, dulot mo'y ligaya. Kapag kayakap ka, wala nang pangamba. Tamis ng halik, laging nadarama.
Ang puso ko'y taging sa'yo, magpagkailan pa man, para sa'yo lamang. Ang puso ko'y tanging sa'yo, magpahanggang wakas, dahil sa'yo lamang mahal. DJ Busno Bunso, love shoutout. Ngayong wala ka na, lahat ay naglaho na. Buhat ng mawalay, mawala ng pag-asa. Lungkot at pagkalumbay ang lagi kong kasama. Masikip sa dibdib, bago ka na sinta. Ang puso ko'y tanging sa'yo, magpakailan pa man, para sa'yo lamang. Ang puso ko'y panging sa'yo, magpahanggang wakas, para sa'yo lamang mahal. Ang puso ko'y tanging sa'yo, magpakailan pa man, para sa'yo lamang. Ang puso ko'y tanging sa'yo, magpahanggang wakas, para sa'yo lamang mahal. Dahil sa'yo lamang mahal, para sa'yo lamang mahal. Yung gitarista na to nakikipaghabulan ako sa gitarista. Nadawala pa mo sa tono. Salamat sa nag-upload at least na kanta ko. Ayan. Ay, salamat po. Next. Oh. Tenay Mary Chris. Wait lang ha, Narutong- magsisiyar lang ako. Ayan ba? Narutong Ako, mga Julie, bagong patak, kanta mo yan, patak no? lang. Hindi pa. Hindi ako magsisiyar lang ako. Oo. Ayan. May bagong pasok labas. sino? Oo. Yan o. Hawk Bobong. O, si Hawk Jack. DJ. Ikaw to si DJ Buslo. Bunso. DJ, diba? ikaw na DJ. Oo. DJ. Sige. Ay, sino ba? Si Mary O, Chris ba? O sino si likod DJ? siya Yapong Renel? No, ka rin niya. Siya po Mary Chris daw. Sino Saglit lang, likod mag-share ka po, lang ako. Ronel? Saglit lang. Sa limit. Magtungkat ang kanta. Ang balong kanta ninamo. Tombayan. Yes. It's late in the evening.
wondering what close to her. She puts on her makeup and brushes her long blonde hair. And then she asks me, do you look alright? And I say yes, you look wonderful tonight. We go to a party, and everyone turned to see this beautiful lady that's walking around with me. And then she asked me, do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes. And the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you. It's time to go home now. I got a aching head, so I give her the car keys. And she helps me to bed, and I tell her I should turn off the light. I say, my darling, you were wonderful tonight. Oh, my darling, you were wonderful tonight. Ayun po, thank you. Thank you po, Apong Rene, sa iyong palakpak dyan at Apong Edward. Tapos na ba? Thank Ang you. bilis naman nung Wonderful Tonight po. May lakad siguro siya Wow, kung may yarin eh. request. Bilis naman. Minimi ka kaya? Oh. Ay, sorry. Nagawa na nga ako may request. Galit. Minimi ka, buri, mulitan ka. Kirot na ako. Aray ko. Ayan. Okay, DJ O, Les. Apong Rene, mapapalakpak na ka na naman, Ken. O, DJ Les. Okay ba, Apo Julia, po may request, Apo Ronel, one ikot na lang, okay lang ba sa inyo? Sige, Apo. Sige. One ikot Sana na. pasayada ka. Okay mo nga po. Oo naman. Nasa inako Kenyo. O, sige. Check one song na. Ay, Apong Julie. Baluking panulukin. Baluke yan eh. Nakakakanya. Tiger Bomb. Kanya- Jen. Baluking panulo. Dali. Yeah. Baluking panulo na yan. O, nena nasusunod. Yako na. Ba, ika na. Sige. Ito. DJ. Antay DJ. Okay. O, sige, mag-last song na ako. Okay. O, mawawala lang. Nenong susunod? Ano na mo na yan?
Di kaya maintindihan ni DJ. Kaya nga eh. Can't you read my mind? Do you know what it is you to do to me? Don't know who you are. Just a friend from another star. Here I am, like a kid over school, holding hand with a gun. I'm a fool. When you look at me, quivering like a little girl, shivering, you can see right through me. Can't you read my mind? Can't you picture the things I'm thinking of? Wondering why you are all the wonderful thing you are. You can fly, you belong to the sky. You and I belong to each other. Can't you meet our friend? I'm the one to fly to if you need to be loved. Here I am with my mind. Will you look at me, quivering like a little girl, shivering? You can see right through me. Our friend, I'm the one to fly to if you need to be loved. Here I am with my mind. With my mind. Okay, I-Army, mega love shoutout. Maraming salamat, Di. Ayan, mandakala Ayan, salamat. ganda ng boses ni Apong Judy talaga. Ang ganda ng kanta mo. Alright. Ganda Ay, ng Army, kanta mo. salamat ha. Ay, Army. Salamat. Nasa Pilipinas ka ba ngayon? Ay, Army. Di ba alam ko nasa Pilipinas ka daw eh. Tsaka Pinas. Oy, yakap pa Ano mama ko. naman si Julius? Wait mo ko. Julius, where are you? DJ LS. Ayan. Julius talaga. DJ LS. Leslie. Oo nga. DJ Tama naman. LS. Oo. DJ Leslie S. Ayan. DJ Ako LS. nasa Pilipinas daw akong Uy, kapilang ka muli. Kailan ka babalik? Huwag kang babalik muna. Hintayin mo ako. Wait mo ako na. Muli ko next week. Next week na. Kagad na. Next week na muli po. December. First week of December. Pero next week eh, na ako pa, hindi na ako pakikyan kay LS. wait. Nanong pecha, sana miabot ka. Nanong kakaraskas. Apon Julie, pakiulit mo naman. Apon Julie, pakiulit mo nito sinabi mo. Dan nakakit ni LS. Wow. Sigurado ka? Alina ako mag-LS. Alina ako. Kasi off cam na ako. Ating kung kay. Ay, aka rin yoko pero ako mag-LS. Siyempre mag-present ko mo ina ako mukyat. Naka 3 months na ako. Kaya ala ko mong pamalengke. Ano? Wala na akong pamalengke.
Oy, Yan, ay Army, okay. 3 months ka na Yan dyan natin. sa Pilipinas. Anong nangyari? Nandun sa Ay, Pilipinas Diyos ka. ko, Ninano, kaya pala hindi ka mag-live. Kasi Hindi pa minuli mag-live. ka talaga lang mag-live eh. Kasi yung internet ka rin, conforme kay lugar. Oh, Saan ba si Julie, Army? totoo yan, totoo yan. Yan nga pala ako, Melo. Baka ka lang. No, Jen. Yan. Yan, bagay mo. DJ Les, nandiyan ba ba DJ Les? Papamusik ka. DJ Les. Ano ba yun? Hello ba? Nakikita ka daw niya sa class mo eh. Hello ba, Merry Christmas. O yan, may karma ka na eh. Nakapamusit eh. Sa mga gusto niya po, Julie, kasi hindi siya makapag-geles. Oo. Gusto niyang manghiram daw ng ano sa'yo, yung ano siya, naiya daw siya. Di ba sabi ko, si Apong Julie naman talagang nag-offer sa'yo. Ba't naiya ka? Ayan. Oo nga, ba't tayo mag-kay? Maka-sign in naman ka rin na tayo mag-LS. O mag-LS na ka, sayang itang StreamYard. Wala doon eh, di punta ka doon. Yapong Edward, na na yung gagamitan eh. Ginamit ko rin. Ali Apon Julie pa. Nano? Nano? Putut-putut. O, puto ka ba? Metong ka naman puto-puto. Puto-puto. DJ Les, ikaw na. DJLS, nasan ka na? DJ Les, wala ata. Ay, wala siya. Wala. Makalbog. Magaltolbog ya. Makanyan wifi Kenny, Pinas. Makakainis. Totoo. Ganyan talaga pag muuwi. Alam mo, sa totoo lang, gusto ko magpalagay ng ng wifi bago ako umuwi. May wifi naman sa amin eh. Kaso lang, ang tanong, magkakasundo kaya kami ng wifi. Walang mahirap. O, di ba? Hindi naman sila fiber. Dito kasi fiber. Yun nga dati dito, malikot eh. Tapos ngayon, umayos na lang. So, sa Pilipinas, siguro makikita nyo ako na magbablog na lang ako na sa daan. 4G na lang. Mag-cut G na lang ako. Tsaka data lang ang gamit ko doon. Alabas na lang ako. Bahala na. Buti doon sa amin, medyo malakas yung signal, no? Apong Edward, no? Kahit marami Saan ka magalang? Magalang? O sa Magalang, malapit sa Magalang, malakas ang signal daw doon. Baka kina Jenny Rose ako makakapag-live. Yung o kaya doon sa mismong bayan ng Arayat. Ano si Julius? Ayan, mag-ian na ba tayo? Iyan ko na lang siya. Baka, Huwag ka muna alis. Ay, Magkita-kita niles muna na tayo. ako man. Ay, Arme, Malapit yan mo. naka-fiber na ako, Kenny, yan naman. Makaaliwa talaga, ne? Oh. Ay, Army, Angeles ka. Kapilang kam ako. Angeles Dasan lang ka ba? Kapilang kam Sige, ako. padala niyo. Kailang ka alis, ay, Army. Ay, Army, dasan ka pa. Kapilang ka ng muli. Marami kasing may wifi. Nagpalo ko mga wifi. ay, Army, December, makaninig, mabalik sure na ako na ng yun eh. December. Nano pin December. ko na ka na kaya apong Kitang pecha. abangan dyan. Angeles kasi ako, Angeles ko, Clark ko bababa. Tapos, ay naku, migi ka pa. Second week, pwede pa. Pwede pa. December 6 sa tuna ako, Ken. Migit ka tan December 6 Bayam na, ako, bala may bayam tang ako. restaurant. PM da ka na, PM da ka. Ay, Army, PM da ka. Kaya ko yung malyaring, penyabi na ng mako kasing birthday ko ay yung pamanuli ko, may comment siya kitang kay. Kitang post ko keng reel. May comment siya ka rin. May video ya pa mo. Pagaling na ka nga na kasi mumuli ka pa mo December, aruy, mako nga ako makanya. Baka hindi mo sinabihan na huwag pagsabi. Hindi, pinagsabi, inanay ko doon talagang ganun, excited ba? Ayan. Sige, Mami Diyos. Uy, mikit kami nga Yarmi, Kalaguna nga Yarmi, Diyos ko. Kalaguya na, ikang personally Yarmi, Diyos ko, Kalaguna. Pili ko malatay ang tao yan. Ma'am babae ka. Malatay ang tao na payat. Pili ko payat yan. Payat yan. Maliit lang, kagaya May ko. loss siyang Kenny. May Malati loss ang siyang tao yung na. Pilipinas. May loss siyang yung Pilipinas. Bakit nalosang ka? Ninano ka? Photo stress siya. Ali, di ba? Stress siya siguro yan. Nas kanina itatang na. Itatay na daw kasi nagbabantay daw sa tatay niya. Kaya na-loss siyang daw.
May Wala kay akong tatang katulong. mo. Alang katulong. Ba, karakalkin? Diyan siya magkano ming oras? Mapagalkin bale. Ano daw, mapagod daw sa bahay. Oo, lalo na kung wala kasama sa bahay. Mahirap. Ay, kalagwa mong, mas malagwa pa pinkening kay, keng Pilipinas ing kayabe. Siya magkano ming ing bali ing kay ken, ing kayabe. O siguro ya ako kasi, panelang at kalele ako rin kamag-anak ko. Kulang na mo, wasanda na ako buldit. Siguro kasi Angeles, kasi masakit king Angeles, kaya kasi yan ba, syudad niya kasi yan eh. Baka ating kayong i-recommendang amo, dakalo ning Mahirap Apong Julie. Kahit ako, nahirapan ako Ayoko. sa spa. After nilang okay na sila, natuto sila, naglalayasan ng mga nagtatrabaho sa spa. Siyempre. Marami nang maselan ngayon ng mga kasama sa bahay. Siyempre, kukuha Maaarte sila ng na. mga bagong trabaho. Kaya, Agency. marunong na sila. Sabagay, king agency, kung di mo naman kilala, no? Isa pa rin yan, hindi mo pagkakatiwalaan, no? Yun ang mahirap. Bakit ka lang, kokotongin ka. Wala si Madami DJ. madami sa, ako, kilala ko sa Arayat. Kaso lang, ang tanong, hindi ako pwedeng magrekomenda kasi pag nasira siya, damay na rin ako. Kasi hindi ko naman din, kahit mga kamag-anak mo, hindi mo naman hawak yung desisyon nila. Tapos kuminsan, Mahirap Diba? na yun. Mahirap na yung kumuha ng... Wala na akong And daw, Napatila na akong katulong, okay lang pag atyo ko, pag ala ko. Pag maltrat one day tatay ko. Dapat, dapat kaying akwa mo itang Kamag-anak. kung saan na kamag-anak. Kamag-anak. Ne? Dapat masaki piningmakan yun. Pero ay kaya may yung dalang ken ni tatang mo kin Japan. Nung dalami sa Japan yan. Itang metong ko gamit. Penakaw na ka. Aro, ipanin. Masaki pin. Ay, kailangan mi katapuntalanda ka. Total, Angeles na ako Si Srinel, no, rin itang spa mo, magpa-spa ako kitang Magalang yung kabalinan. Malapit siya kay BDO. Malapit yung BDO. Puta kilala niyan kay Jenny Rose, ne. Nanya lagi itang spa mo. Aja Spa. AJA. Aja. Awa. Spa. Awa. Pa-spa ko rin lagapak ka rin. Madali lang hanapin kasi yung harapan itang White House ka rin mismo kabalinan after palengke. Pa-spa ko letan lagapak dancer ko. Lagapak la rin. May puts pa, mayroong wax, may facial, may massage, may extension eyelashes, may kilay, ayan. Atin yung extension eyelashes. Si Srinel, lagapak nga ako, may liya po nga po Edward. Yun. So, pero Itang dapat lalagapak. Extension na. extension, yung tulokab mata. Sige, makarina ako magpa-extension. Pa-discount mo, dakal kami munta niya. Sister ko, dala ko ka rin. Pa-renovate ko lang. Apong Edward, tuki ka pa-espada ka niya. Pa-espada ka, Apong Edward ka rin. alik masanay kay makanya na Apong Julie. Makiliti yan. Massage ka, Apong Edward. Magpa-massage ko ka rin. Massage. Pag kung naman gusto mo kabag-anak para mo, bala mo, ma-relax, doon niya kala. Kimbale. Ay, totoo. Ay, makiutos kayong Pilipinas. Magbali. No comment. Pa nila magbali kayo, overbali, lalayasan da ka. Ay, dahil na yung pangunakan ko, may yung sumisyon kuha mo. Ay, anyang kayabi ako lareng pangunakan ko. Diyos ko, yung mga pamangking ko niyan. Ay,
overbali na, tapos darating yung nanay, babali din. Hindi, wow. Tapos pag True. pinagalitan mo ng isang beses, magagalit ng nanay, uhugutin niya yung anak, di wala ka nang kasama. Ganun noon. Kaya buti pa kumuha ng ibang, marami akong kilala, kaso lang, hindi na sila pumapasok ngayon sa ganyan. Meron na silang pamilya. Yung mga kasama ko dati, ang huhusay. Noon, napakababait ng mga kasama sa bahay. Ngayon, Mahirap na sila? ngayon ako, Julie. Mahirap na Ano kahit na yung sila? magtatrabaho sa'yo sa... Bangkwenta na? No? Maaarte? Apong Merry Christmas, tinok nang king ka joke Kaya joke buri ko na lang, mag-extending bulbul ko, ala na kasing mga labas na lang. Pinoy, Ay, Spain. Magdala yata. Oy, Merry Ba- Chris! Yes, Magdala. mega shoutout po. Ayan. Merry Nung Chris! pwede mo pinpunan kay Karen, kaso lalong magkasakit ako makapag-work. Nakapag-work. Oo, kasi kung inaalagaan yung tatay niya, di ba? Mm. Kapag nag-stay si si I-Army sa Pilipinas, wala mangyayari. Lalo kang Mahirap, Masakit. mahirap kasi ngayon yung Sakit. kumukunang nagtatrabaho. Parang ikaw ang may-ari, ikaw pa yung nakikisama sa kanila. Totoo. Ikaw nang, ako nga, minsan nung last kong yung last kong katulong, yung katulong ko, bata pa. Sabi ko, saglit lang ako nakatayo yung katulong ko. Nagwawalis ako, naglalampaso ako. Ma'am, tabi po kayo, ma'am. Ako ganun sa katulong ko. Pinabayaran. Tapos, hindi na. Ang tamad-tamad. Sabi ko, ako na po maglilinis, ma'am. Nakakaya po sa inyo. Binabayaran ko kayo dito para tumayo nga ako. Nang katulay. Nang katulay, tang siping mimbali. Tebe palayasan niya na, babayaran may kaya mamagobra. Kanyan. Ay. Kaya ako po kasi nga sa handa, kaya kami Kaya ako pwedeng tok ng, happy Merry ay Army. Pagpalain ka ni Lord sa ginagawa mo ay Army. Higit pa diyan ay nako. Kasi ang magulang kapag sinusuyo mo, tinutulungan, tandaan mo. Alam ni Lord yan. Bibigyan ka ng gantimpala. 'Di ba, Sis Renel? Ay, ako alam ko yan. So, matatapos din yan. Basta't ibigay mo lang yung kaya mo sa tatay mo. Tapos magdasal ka, maghanap ka ng magdasal ka, tapos sana may makikita kang Wala ba siyang kapatid? Kapatid? baka sa Angeles kasi kahit may kapatid yan, malalayo siguro. Alam mo naman. Malalayo. Siyempre kahit malalayo, lalo na kung walang mag-aalaga. Nag-apply. Diba? Tinry kay sana Nag-apply. naman. Kunin ng isa ng anak ay kapatid niya. Kabiasnan biasang maglinis pabiasang magluto. Nakabaka na eh. Malayo daw mga kapatid. Kung wala talagang maiiwan sa tatay mo, pero mo sa isa mong kapatid. Sa isang kapatid Ano? I-stay mo doon, tapos ikaw nang bahala sa gastos. Kung ganun. Oo, Kaysa sabihin mo naalala yung pagkain ng tatay at saka yung mga gamot, ikaw ang bahala, di ba? Oo. Di kasi Aura niya yung kapatid niya, magpapadala. Pwede yun. Ay baka may mga work din at saka alam mo naman, mga asawa, Ayun. syempre. Kaya may asawa sila, no? May asawa at anak na Kahit may nag-aaral. asawa ka, magulang mo yan, di ba? O, pwede. Conforme Pwede. din. Conforme din. Junior tayo yung Baka- kung. Chunengkong. O baka baka Nakuha po. ay Army. Ano ka lang, Sige. chill lang, makakaraos ka din. Maghahanap ako kahit tiga-aray at stay in sa'yo. Maghahanap ako ng Hindi. Apo Julie, mag-uusap naman kayo kapag umuwi ka, di ba? Titingnan natin yan. Titingnan natin kung kung mas mainam yung may edad ng makuha mo. Yung may edad. Mga 40, ganon. Wag May bata experience na. kasi may experience. Wag Mahirap. bata kasi pag Mahirap. bata, mga maarte yung mga ganyan. May maarte yung mga Wag. bata. Mga Yan. TikTok pa sila, hindi. Mga puro TikTok. Apo Julie, yaka magmaramdam. Wag mo kukunin si Hapong Edward, magti-TikTok lang to. I-apply ko sana si Hapong Edward sa'yo kaso puro TikTok ang ginagawa nito. Baka magutom yung tatay mo. Hindi pa kainin. Bata. Sabi na, Edward, pakwamitan danom ko.
Sabi nga mag-upload ko amo. Ate kung marakal ko ay rekomenda kaya kakaso mo, syempre kilatisan ko pa mo nung nanula. Masakit na yan, di ba? Kasi detang masakit talaga. Ay army. Basta may ka ta. Ang nga nung free kan December 6. PM ka ta niya. Kaida ka. Adjam mo na eh. Ide Adjam ka. mo na yung December 6, ay army. Adjam mo na, adjam mo na. I-set mo na yung kayang kalendaryo. 6-7. Punta lang mo kaya tang PM da ka. No ka rin mo ko puntalan. Sige. Na yan. At PM mo ko. 2 days, 2 days, 2 night ko king kaya kaya Angeles. King mabalakat yata. Mabalakat ko. Mabalakat. Maglalaki ko pa ka rin. Ay, magbabae pala. Ako pala lalaki na uso. Babae na mo. At saka po, Julie, alala yung asawa mo eh. Sige. Yan, Sige. IR. O, paano? Mag-out na daw sige si na, Apong magsara Edward. na kami. Wapon, Julie, Bye-bye sige, na sa inyo. salamat. Okay na, okay na. Ay, Army, PM tayo ha. Basta stay put ka lang dyan. Waiting mo. Adjam mo na yung ay army ha, December 6 or 7. December 6 or 7. 7 may ka to. Or 7. Sige. DJ Les, Bye-bye. salamat DJ Les. Hapon Julie, salamat Hapon Julie. Thank you very much kaya palipad mo. Thank you. At ako'y mag-end na Hapon Julie. At ako'y naantok na rin. Okay, thank you very much Bye-bye. sa lahat. At ako'y magpapaalam. Bye-bye.